see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me. Wala dito siya, malayo pa. So, nagdala tayo. Beautiful place. Dahan. It's fun. Yeah. Update guys, alas 4. Yeah. Good morning guys! Good morning! Good morning, ayan. Kinakain ko na yung buong pamilya mo. Kumain na sila, pinabreakfast niya. Punta sila sa spa. Yun ang the technique. Yun ang video. Did you have breakfast, Baba? Ang dami yung pagkain. No! Suot niya kay Jonathan. Excited sila kahapon pa yun, ay kagabi pa yun si Ol gusto kahapon niya pa gusto mag-spa. Kasi hindi siya pinayagan ni Jan kasi unfair naman kay Veronica kasi Veronica hindi makakapag-spa. So ngayon, hinintay niya talaga yan. Oh, cute. Oh my God! You can... Don't drown, Baba! Nice, ah? Nice? Mainit? You're on your way, and I'm already here. I've known it since the moment you came into my life. Lead me to water, can't make me a believer, but you can sink me deeper. Like a Enjoy yung mga baka. May muta pa tayo, guys. Hindi pa tayo paghilamot. May muta tayo. Enjoy yung mga bata. And si Holly, meron siyang vlog. Ayun. Ayun yung vlog ni Holly. So, kain na muna kami nila habang yung mga bata ay nag-enjoy dun sa spa. And, nagda-download ako ng vlog ni All Things Holly. So, guys, check nyo yung kanyang vlog kasi meron siyang vlog. And bukas, meron ulit siya kasi meron din siyang vlog kahapon. So, we'll see. Pero, ayan, meron siyang vlog uploading. So, i-check nyo ulit guys yung kanyang channel, All Things Holly. And please subscribe to her channel kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanya. Kasi ang daldal niya na guys. Vlogger na talaga siya kasi sobrang daldal niya na. At mas updated ang vlog niya kaysa kay Mami. Ang cute ni Holly. So, kain muna kayo nila. Ang aming ulam ay mayroon tayong eggs, bacon, and yung salmon na tira kahapon, kagabi, tapos rice. So, kain muna tayo, guys. Meron pa akong linagay dito para sa akin yung pimple patch. Ano pa tawag nga dito? Nakalimutan ko. Basta yan, naglagay ako kasi parang merong akong nararamdaman na parating na pimple. And tapos na kami nila kumain. And ayan, nalagay niya sa dishwasher. And si John, say good morning, ha? Good morning. Iniwan ko sa amin kagabi ni Ray or ni Dan para sa kanya. Kasi favorite niya ni Jan. So, ayan. Siya na yung kumakain. Unang customer. Sa ano yan? Sa party yan ni Isla. Pero marami namang ginawa. Nag-iwan lang sila kasi nga may mga bata rin dito. Especially yun, oh. Bata. Batang damulag. So, ito yung itsura ng damit ni Holly. Pag hindi pa siya na-plancha. Oh. Kaya sabi ni Jan, planchahin ko kasi sobrang kulubot. Sige, planchahin muna natin. Nakaligo na pala ako, guys. And eto na yung damit ni Holly. Tapos ko na siyang planchahin. So, yun. Base na ako. Si Holly na doon kay Lyra. And, asan yung aking heart na? Minamadali. Yeah, can you please? Minamadali na tayo ni Jan. So, ito yung plano kong isusuot sa party ni Isla. Ito ay from Ali. 2 years ago ko na ito nabili. Hindi ko alam kung na-haul ko to sa inyo. Ayan, may tag pa siya. Kaso, from Ali siya. Maganda sana to. Kaso, malamig ngayon, guys. Ano lang siya.
Maiksi lang siyang dress, pero long sleeve siya. Pero meron akong dala yung, ito yung mga dala ko na never ko na-haul sa inyo na mga damit. Yung sa ASOS, ayan. Meron akong puti. And sabi din dyan, ito na lang yung brown kasi sabi ko mahaba to. So, ito na lang yung susuotin natin. So, okay, wait lang. Kasi malamig ngayon. So, ito siya guys. Mahaba siya. Tapos, siguro mag-leggings na lang ako sa, lagyan ko na lang siya ng leggings. Yung maiksing leggings from Kmart. Kasi hindi naman siya makikita kasi mahaba. Kasi nga, malamig. Tapos, meron ako yung puff jacket na nabili ko sa Seed. Yun na lang yung, buti na lang, dinala ko yun. Sabi ko, just in case, kasi paiba-iba talaga yung weather dito. Lalo na dun sa amin. Kahapon maganda yung weather kasi medyo mainit. So wait, mag-ayos lang tayo ha. You like it? Yeah. Alright, mag-ano lang ako. We're gonna go because we're like Oh, hala. Chinese gown and Laura's coming with us. Okay. Yeah. Jonathan. Alright. Are we gonna fit? Yeah, I like to put the seats in the back. Alright, okay. Mauna na si Tony kasi. May ihatid siya kay Dan. Yeah, I just asked him. How do you see? Yeah, okay. Yeah. Paano ko hiram tayo ng blower? Blower? Oo, tapos mag-blower, tapos mag-plancha. Wala. Dami pang gagawin. Sige, mag-ano muna tayo. Nakapag-blower na pala ako, guys. And pinapainit ko na lang yung plancha. And pag-skincare na tayo. Gamit ko pala ito yung Madagascar Centella na ampule or ampoule. And yung ating kunti na lang. Ayan na lang yung aking, paubos na yung ating M+. Tapos itry ko itong moonshot. Gawin natin siyang first time ko itong, first time ako gumamit nito. So itry natin ito. Ito yung moonshot na multi protection UVCC special edition. Gawin natin siyang, gusto ko nga ito. Base. Ano yung itsura niya? Loob. Ayan. Hello, people. Hi, people. Ayan, white. So, ilagay ko lang siya sa... Ayan, tapos na ako. Tapos na siya. Hi, Mom. Maganda sa kanya kasi mayroon siyang Look at me. SPF 50. Done this myself. Well done! Wrong, Baba! I know it's wrong. Nagsuot siya ng sandals. Wrong na naman. Meron siyang SPF 50 plus PA+++. O, di ba? Mom, what's wrong with this? What? When I was trying to put this, why is it like that? Like here? Dahil nagmamadali tayo, minamadali na tayo ni Johnny Boy. Dala ko yung aking yung water fresh tint na Chanel. Kaso si Johnny Boy, magkilay na lang muna kasi yung importante ay ang kilay. Gamit natin ay yung benefit. Eto guys. Magkilay muna tayo. Are you alright there, Baba? Yeah. Oh, sana mayroon ka pa. Shhh. Hala, hindi ko nadala yung pangkilay ko. My goodness. Hala, ibang pangkilay ang nadala ko. Ubos na to. Hindi ko kasi dala yung isa. Pahingi ako, be. Sabi ko para importante ang kin. May sharpener ka. May brown ako dito kung may sharpener ka. Wala akong sharpener dahil. Anong meron? Anong kilay mo? Hindi pa talaga ako nawala na pangkilay. Hala, wala ka dyan. Wala ka, Day? Kahit hindi ka nagkikilay? Shh, wala tayong kilay. Importante pa naman ang kilay. Manay, black to. Hala. Black. Natingnan. Kilay. Tapos ayan yung kanyang pangkilay, guys. Wala pang sharp. Wala pang sharp. Merong brown, tas wala din pang sharp. Ay, no. Kung nagmamadali na kasi tayo. Ay, parang naka-brown. At least long sleeves man to. Ito yung gamit natin, guys. Yung lights, camera action ng Superface. Yan. Pang madalian. Sila, naka-full makeup. Sandali nga. Pilitin ko to. Pilitin ko tong ilabas niya to. Kasi, ayun, pudpud na.
Try natin. Ayan, oh, mayroong konti. Ayan. Ayan na. Sandali lang, guys. Sandali. Ha? It's lip tattoo. Looks strong. She's gonna feel it. Minamadali niya ako, guys. Wala, hindi maayos. Tingnan nyo naman, oh. Shut the door, bro. Yes, I did that. Sabi parang 14 layers daw yung lipstick ko. Hindi pa naman yan tapos. Minamadali mo ako eh. Di ba? Oh, I found your perfume, Han. Where was it? Where's all my sandals? You look. I did look, but that was sandals. Who was there when I got these sandals? Gamit ko yung ano. Ba yan? Oo. What? Have perfume there. It's cold, Tony said. What? It's outdoor. Outdoor. Perfume na siya. Tingnan nyo na. Oh, guys! You got your top? Yeah, you good. Yung kilay ko, tingnan yung kilay ko. Good? Yeah, I feel better. You feel better na? Yeah, the instruction is right. Yung binili niya guys na ano, yung 100 plus na. Why does it keep falling off? It's, Yeah, laging natatanggal. it's sticky. 100 plus yan. Sabi ko. Sayang lang. So, ayusin ko yung aking kilay. Pero at least nakakilay ako. Inano ko talaga, tinaktak ko yung ano guys, Yung bantag. yung benefit na ano kasi wala na siya. Yung isa pala yung nadala ko. This is cool. We are only the one car. Yeah, dito sila kasi nauna nga si Tony, di ba? Oo. Sinong nasa ano? Si Jonathan. Jonathan and Zachary. I can't The see back. it being cold. It's pretty warm. You think so? Well, it's hot in the sun. It's hot in the sun, and they said Tony said it's outdoor. Yung kilay natin, guys. Is it outdoor? That's it. Right. What? Phone charger. Hindi niya lang gagamitin kasi naiinis na siya. Kahapon pa yan na lalaglag. So, dinala ko na lang yung ating makeup kit, guys. Kasi nga, feeling ko yung aking kilay talaga. Ayusin You ko can to. stay in the car and do your makeup. Yeah. Hindi pa ako nakapag, pabango. Di ba? Gamit ulit natin si Lelabo. Paamoy mo na. No, spray ka. Siya. Parehas na tayo mamit. Okay lang yan, oy. Okay lang. Hindi Diba? ko siya, ano. Hindi, maraming ako gustong gusto ko siya. Okay lang. Sikat, ayaw niya rin yung amoy nito. Ako gustong gusto ko siya. Kasi parang kakaiba. Ang hirap yung hanapin mo na. Okay, parang kakaiba nga siya, di ba? Parang, Hindi ko nahanap no kasi nahanap ko bibig ko sana eh. ha? Yung ano? Yan. Yan? Oh, Kasi hindi ko talaga- wala, hindi, ano siya, nasa Mecca lang siya. Mecca or online. Na Mecca. Trinay ko yung bakarat. Ang Ah, strong. bangit. No, I can't. Ayaw niya. So, mamaya, tanggalin natin tong lip tattoo. Hindi ko na plan siyang maayos yung akin. Sinek mo, Day, na tinanggal ko yung... Tinanggal ko lahat na. Kasi tinanggal ko, sabi ko, Lai, paki-double check kasi minamadali tayo dyan. Baka, akala ko natanggal ko, tapos hindi. Kaya sabi ko, double check mo. So, natanggal naman. Pero hindi siya yung flat na flat. Gusto ko sana flat na flat. Nagreklamo siya sa aking lipstick. Mamaya, tanggalin natin. Take a bit off. No, I like this one. You like it? Look, let me kiss you. Yeah. Is magenta a color? Tanggalin ko na nga. Na-stress na si Jan sa ano po. Parang wala nga ako lipstick eh. Yung... Ikaw parang nude lang. Si Jan na-stress na siya dito sa aking makinang na lips. Tanggalin na natin siya, guys. Kasi gumaganang kumikeri-keri talaga. Iring-iring ba si Jan? How about that, Ann? What's that? Yeah, that's better. Freak me. Right, it just looks... It's a, See, look how much. it's lip tattoo, Han. Oh. It's a tattoo. It's a You tattoo. take it off. Yeah. You just have to make it. First, I've been sucking on a candle. Got wax on his bloody lip. Yeah, it looked like a waltz. Yeah. Kahapon, shock na shock din siya. Show me yung final na the color. Oh, nice. Ay, yan, yan. Nice, yeah. Kasi long lasting talaga siya. Kakain tayong lechon. So, Yeah. eto talaga maganda tong lipstick para dyan sa kainan na yan. Naglilechon tayong mamaya kasi may palechon si Isla, baby girl. So, ready ang lips natin Why dyan. don't you remember me today? Oh, why? See, I let that go. Si Isla, oo, kasi nahihirapan siyang kunin si Isla pag first time nilang magkita.
Yung parang ninibago sila, sino ka? Tapos later on, after mga 10 minutes, okay na naman sila. Happy na si Isla sa kanya. Where your masa? Nandito kami sa ano? We never close. Ano to, Day? OTR. OTR. Ano kayong kukunin niya? Ano kukunin na naman nun? May coffee. Ah, wala ng coffee. So, ayan na guys. Hindi ba? Ang ganda niya. Paubos na to talaga. Pag, ayan, konti na lang like. Oh, ayun na. Gamit na gamit ko to. Maganda yung kulay. Oh, maganda diba? Parang may pagka-orange na ano. Yung hindi siya shocking yung Hindi, red. shocking siya pag bagong lagay. Gusto ko din yung race na tato na isa pa eh. Ganito ba yung sa kanya? Oh, parang iba. Yes, style ata yun. Maganda yun. Maganda yun yung pagka-red niya. Ito, ano siya, may pagka, ano siya, ano ba ito, nakalimutan ko na yung ano nyo. Maganda yung pagka... Richly red yata to, richly red, I think, yeah. Wala, hindi ko makita. Vitamins? Lara knows. Kumuha siya ng cigar and coffee. Okay. Ayan yung coffee. Wala yung ganitong coffee niya. Yeah, they didn't have any. Yeah, walang ice break. Yeah, 4 months on the way. Oo nga, wala pa rin time. Wala din. Wala na talaga guys. Naubos na. Gusto ko sanang i-fix yung kilay ko. Sa akin na pa na ganun. Wala na. Ubos na. Paano na ako bukas? Oh, absolutely stunning, right? Tinanong ko siya kung okay ba ako. Do I look alright? Yeah. It's out of this world. Minamadali niya kasi kami kanina. Akala ko marami pa kayong oras nila. Pala wala. Paglabas ko din Yung buho ko talaga. after shower, check the time. Oh, Sabas 1! Kaya nga, bilis ng oras. I thought I went to had Dito the na shower ma-fix at yung half past kilay 12. natin. Sure. Filipino time. No. Filipino time, yes. Filipino time, yeah. No, I hate 17 minutes daw yung yung layo ng venue ni party ni Isla. Malapit na? Ha? Dito na tayo guys. Kunin lang natin yung ating shade. dito, be. Are you wearing a mask? Sa? Kunin ko. Wait lang guys. Taas ng car nila, hoy. Sino? Kayo. Hi, andito lang sila ka. Kunin ko lang yung ating shades. Okay, hindi ko alam kung magmamask kami, pero daling ko to. Oh, naka-leggings pa ako. Okay na yung weather. Yung leggings ko, guys. Tada! Hi! Bigay lang siyang card. Eileen! Wait, Baba! Just wait. I love your shoes. Oh my god. Oh my God! Kiss! Happy birthday. Ang puti yan. Puti. Baba, you look so pretty naman! Babe, kakulay mo Oh, look at me. Ang cute naman dito. Yes. Hi, Rose. How are you? Ganda naman. Ikaw nag-decorate na. Oh, hello, how are you? Mabuti. Ang cute. Ganda ng decoration niya. Oh. Ganda naman, Rose. Very nice. Dito si Rose eh. Ayan yung pa-cake ni Eileen. Oh, ang cute naman. Ganda. Ay, ang cute ng cake. Oh, cute. Oh, pleasing sa mata. Oo, napaka ano lang. Ang cute ni Isla, oh. Oh my gosh, you've got a matching. Kasi parang Yeah, dito tayo sa kitchen. Ayan yung may rice cooker si pies. may rice. Saan nagluto? Nasa likod? Yung pumasok dito, yun yung naglilitsyon, Day? Siya. Oh. Labas tayo. Makaka-copyright tayo dito. Ano, nabuksan mo, Day? Is it like that, babe? No, darling, why? Food's good. Happy She'll trim birthday. down because that milk's a lot thicker than normal Yeah, milk. yeah. Yes. So she doesn't bring it up. Yeah, she Happy likes it. birthday. You look so Yeah, pretty. she's a healthy eater. Ganda, I ganda. watch what she eats and you know I see it. She's a Say hi healthy to my eater. vlog, Yeah, Baba. that milk has got a lot of because of it. Hi. Looks Say much hi. heavier. Say hi. Hi. Say hi to the people. Ganda-ganda ng birthday girl. So Oh. you've got more of that. Say hi. Gingerbread, that's what it Say is. hi. Kami ng bala kay Ayla kasi kasi Say hi, Papa. Congratulations. Thank you. Again. Do you want to say hi to
You wanna do face painting? Face painting, Baba? Come on. Okay, come on, line up. Come on. Do you want face painting? Okay, go line up. Okay, face painting? Ayaw na ni Kuya. Malaki na si Kuya sa face painting. What? A rainbow. Rainbow? That's... How about you, Kuya Sak? Still thinking. You're still... How about you? Baba, you're next. You're next, Baba. Will you still be What if I showed you I could change? I really hope you don't walk away. What if I showed you this love could be easy? Will you still be here? Is this real? Will you still be here? If I say how I feel, I don't wanna wake up one day and see you gone. Will you Smells good. still be here? Will you still be here? It's like you're going to the military. Green and dark. Is that the what you want? It's alright, you look nice. Kain na tayo, guys. Ito yung aming food. Will you still be here? Na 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 na. Will you still be here? I want to be selfish with you. I only want to see the truth. I want to eliminate the unnecessary. My vision's never been so clear. You've arrested my attention. All the focus is on you. It doesn't matter what's around us, 'cause baby, you've got me blind to all those other people, all those other people. You're my home in the middle of all those other people. I'm resting my
is so bittersweet. Is this too good to be true? You've arrested my attention. All the focus is on you. It doesn't matter what's around us, 'cause baby you've got me blind to all those other people. All those other people. All those other people. You know you're the reason I'm home in the middle of all those other people. All those other people. All those other people. You know you're the reason I'm home in the middle of all those other people. Other people, yeah. Other people, yeah. Pinyata na guys, yung gano'n. Nangunguna sa linyahan. Ayun si Tito Dan, oh. Talaga, mini Danny boy, si Theo. Ang cute. Ay, si Veronica una. Oo. So, tingin. Si Veronica pinakauna kasi Veronica. Yeah! Good job, Baba. Good job. Next, Holly. Holly. Go to the end. Hard, Baba. Go hard, Baba, hard. Oh! Next. Oh! Oh! Back up, guys. Back up. Oi, oi, kids. Okay. Oh! Si Kuya? Si Isla. Ay, si... Nanggigigil siya. Blindfold. Veronica. Veronica. Next to Holly. It's too... Okay. Veronica, watch out. Well done, Baba. That's it, Baba. Next, Veronica. Siya lang. Turn 3. Di gonna spin your sock. Ka makakadaya kay Tito Dan mo. Wait, sock, wait. 1, 2. Oh! Wow! You don't want to hold it. Ah! Di nakaligtas si Kuya. Bumila si Tio Dan. Matutulog na yan. Wala pang cake. Sa break siya ng pila sa gitna siya. Tapos nag-practice siya ng gano'n. Tinuturuan yung mga girls. Ganito. Saan ka niya pumunta? Ano si Isla? Hoy, wait, Kuya. No, Kuya, no. Here, yeah. Oh! Go, Kuya. Oh! Go, Papa! Para naman talaga kung ano yung nalag. Wow! Ang dami na kuha ni Zach. Thank you, Zach. Oh! Binit. Alis kayo niya! Happy birthday, Isla! Award Happy birthday, Isla!
Closer, closer. Closer there, kuya. Kuya, you're too far, kuya. Closer to Sak. Okay, ready? Raise smile. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Arisa. Happy birthday to you. Hep hep, hooray! Hep hep, hooray! Happy birthday. Let me see. Let me see what you got, Baba. Wow. Let me see your party bag. Get one for Holly too. Nice. Okay. It's a squirrel. Yes, it's a gumbo. Wow, bubbles. Baba, I'll fix your watch, Baba. Hala, pati ka, ikaw umuwi sana. It's okay, she can have a fleet. Ay, kagabi niya pa yung gustong ibigay. Sorry, Jack. Hindi naman parehas. Pero Parehong ganyan. Oh. Kagabi niya pa yung tinawagan niya pa si... Ayan na si John. Kinuha niya ng regala. Go! Tagabang kami si Tito Jan. Oh, kaya nga kagabi niya pa yung gustong ibigay. Broom, broom. Mabigat, Mars, no? Kaya mo ba? Oh, my God. Yay! Kasang-kasa lang. Next year, hindi na yung ang cute! Ay, Ay, Baba. Ayan. Kuya, toy ka ba? Yeah, she's out. Go, Baba, broom, broom. Broom, broom. Go, Baba. Go. Go, Baba. Abot niya pa naman. Abot niya dahil. Ang saya ng tito dyan, oh. Tito Jan, no? Siya mo pamili yan? Siya kamili? Cute. You like it, Baba? Oh, he has one. Where is What's it? wrong? You have a pink cup? Yeah, she is so tired now. Tapos na siya mag-ride doon, no? Napagod kami ni Isla. Ay, ako pala. Tinulak ko siya. Andun sila, guys. Ako nakapagbalot na ko andun, no? Nasa box, guys. Nasa box. Kami yan ni Lyra and the family. Napatulog na ni dyan si Isla. Kasi yung parents, ayun, busy sila doon, no? Tsaka si Dan. Si Elijah nang umiiyak. Pinapalitan ng napi. What? He'll no more. Anong oras na ba? Mag-alas 7 na ata, guys. Si Jan, stuck na siya kay Isla, oh. Busy kami. Uwian na, guys. Just be careful, Sakar. What are you doing? That's enough. That's enough. Sak, that's enough. I don't want it. I don't want. No, that's enough. Okay, that's enough, Nak. Come on, that's enough. So that's enough. I don't want it. See ya. Pamangkin ko? Pamangkin niya. Yeah. Okay, uwi na kami, guys. Anong oras na? Alas 8 na? Okay, tingnan mo ang dala ni Holly. O, dala niya yung mga maliliit na balloon. Yung rainbow. So after that, he's going to celebrate it. Sila, nauna na pala si Tony, sila sasama sa amin. What's that, ha? No, it's alright, Tani. It's alright. Yeah, don't give that one because I didn't write anything. Okay, guys. See ya, Sharon. Bye. See you next time. Nag-stop kami dito sa, where are we now? Shell? What, Alan? Kasi kukuha siya ng coffee niya kasi wala siyang mahanap na coffee na yung coffee niya. Okay, Kaya Baba. dito kami. Now, do you want me to get an orange Malapit juice or sa something?
We have We got apple lots juice. of apple juice, Han. Don't worry, we got fruit box. Ang dami naming fruit box kasi binigyan kami ni Race para sa mga bata. Ang dami pang tira. Diyan pa yung ating lip tattoo. Dito na siya. Remove your mask. Ah, remove your mask. Remove your mask. Ako, ito na yung coffee. How many you get? That long? Tatlong coffee. Finish a day, anyway. Only two. Only two. The lights go on. Anong oras na ba? Which one? Yung mga bata, nag-spa na naman sila. 9:48. And si Kuya. Rice is You want to hear it live. or not? Ayan, kain siya. May dala kaming lechon. Gusto ni Kuya yung lechon. Para? Dami namin pagkain. Yeah, that's pork. That's lechon. Sabi ko sa'yo, magugutom to. Talaga nagdala. Tayo. Naligo eh. Nag-spa sila. Hindi, sa atin talaga yan. Ang dami pang tira dun. Ayan na guys, nakainit na kami ng rice and yung menudo. That's good, Kuya. Ay, naka-puff jacket tayo kasi malamig guys. Nalamig ka? Kahit may heater na, oo. Kasi lamig kanina, di ba? Kain muna kami ulit. Kain na naman. Kanina, parang hindi naman masyado. Marami akong kino, pero parang parang hindi kami masyadong kumain. Kasi sa dami ng pagkain, parang nabubusog ka na. So, kain tayo ng menudo. Tapos, merong konting lechon dun. So, kain muna, guys. Kain tayo, guys. Holly, are you hungry? Do you want some rice? Oh, come on here, Baba. Kainin ko rin si Holly. Subukan ko na lang. I'm focus. Kainan, guys. Yung totoo, kain na naman. Pag party, hindi ako kumakain masyado. Kaya kanina hindi na ako masyadong kumain. Yung na-push mo talaga yung kilay mo today. Buti na lang. Nandiyan. Bukas may pangkilay ka. May maaga tayo po bukas pala. No? Kain kami, guys. Hi, Baba. Kain tayo. Gusto mo ko? Thank you para makamvert. Kanina pa ako hanap ng coke. Kasi nga, yung mga bata, nag-soft drinks din. Ang daming soft drinks. Kaso, yung mga bata, soft drinks din yung iniinom nila. So, ang daming natirang fruit box. Kasi hindi nila ininom yung fruit box. May dala kaming dalawang, pack. Dalawang pack na fruit box. Come on, Baba. O, diba? Tabingi yung camera ko. Ay, coke tayo, guys. Tayo, guys. Kasi kanina tayo naghanap ng coke. Walang coke. Kasi yung mga bata, tapos yung Hindi mga pa nila- cans, hindi inuubos. Daming cans na, half. Ang daming natira na juice. Daming juice, ang daming juice, fruit box. Yan yung... Magsawa talaga. Oh, ayan. Eto, may dala kami dalawang diba? Dalawang pack. Gusto mo lechon? Ano, Baba? Oh, sarap. Hotdog. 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 Bigyan hotdog. Ayan, Baba. Hotdog is for what? Ito rin, hindi rin to, Kumain. kumain ng matino kasi naglaro lang ng naglaro. Did you close your vlog? Nag-vlog din siya. Mas updated ang vlog niya, guys. Guys, mag-post na ako ng vlog. 12:39 na. Nakapag-skincare na ako. And si Laila tapos na ako. So, yun na guys yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Thanks, guys. Please tell me who you see, 'cause I think I do. Want you next to me.